Boss, Ah, tingnan mo to. Challenge. ano yan? Challenge, tingnan mo nga. Gawin natin. Dali. Maya na yan. Ang challenge to? Gawin natin. Ah, kay Eileen Adarna at Derek Ramsey. Yung pakis-kis na ganun-ganun. Gawin natin. Ganda to ah. Ah. Pero mamaya na, boss. Logi Mamaya na. Logi mo kasi ito si mama yan eh. Oh, kasi ano eh, nag-helicopter ako eh. Mamaya na. Mamaya na lang. Okay? Mamaya na. Hindi, nag-helicopter ako eh. Mamaya na yan. Eh, pwede naman natin gawin bukas. Diba? Dali na. Oh. Boss, hindi ba? Ilayo mo tumutulo sa akin ng kunti? Hindi, balihibo mo yung, ano mo yung kulambo niya na. Boss, ilayo mo na. Ay, ayoko. Ayaw ko sa kulambo. Ayaw mo sa kulambo. Oo. Di ka sa akin tatabi kung ayaw mo sa kulambo. Tatabi. Hindi ko ito ipakapalit sa'yo. Takura sa lang sa tuba na. Naamsama tayo na. Awa lagi naman nakaw karon dauban di ko na. Dauban di ko na. Ya, wag sabot. Sabi mo. Sa dauban. Pero po, di ko sa'yo ipapabalik. Ito ko lang ba? Ito ko lang ba? Ito. Oh, ana eh. Oh, eh. Bago to, oh. Bago naman yan. Bago yan. Ilang taon na ba hindi ka labahan yan? Uy. Ilang taon. Kabibili ko lang ito nung. Tingnan lang kung Sama. sino di tatabi sa akin. Labay lagi ko na wag nakaw karon. Tingnan lang. Ayaw mo sa kulambo. Sikat na daan. Pero kag naadik na biig. Lawon sikat na daan lagi ako. Di man kag binutang sikat na daan na. Boss. Pero pagtimpla ko ng kape. Ang timpla ka sa sarili mo. Sabihin mo sa akin ayaw mo sa kulambo ko. Tapos pagtimpla kita ng kape. Sige na. Ayoko nga. Galit ka. Oo. Galit talaga. Sige na, please, boss. Sige na. Sige na. Baka mo isang Sige na, boss. pagkatapos mo sabihin, ayaw ka sa kulambo mo. Huwag kang tatabi-tabi sa akin. Huwag kang lalapit-lapit sa akin. Anong lalapit? Ikaw nga yung lalapit sa akin eh. Dumistansya ka nga. Mamaya nga, lalapit ka rin lang sa akin. Ay! Kita mo na dito ako. Ikaw yung lalapit eh. Yay! Hindi ka lalapit. Hindi ka lalapit. Sige na, boss. Tingnan mo. Hindi ka lalapit. Sige na, boss. Ayun ka. Maya-maya na. Bait ng boss ko. Sige. Maya-maya na. Sige na, boss. Maya-maya na. Pulo ng tiyan ko eh. Sige na. Ayos ka lang. Baka may binabala ka lang dito sa Wala, wala eh. Wala. Yari ka talaga sa akin. Tingnan mo. Wala eh. Sa prebehan na po. Tingnan mo talaga. Pag tingnan mo. Tingnan mo ah. Tingnan mo. Tingnan mo. Sige na. Huwag mo itong papakialaman. Batig na ako na yung Huwag mo itong Mosquitero. papakialaman. Tingnan mo. Tingnan mo. Sabuka na eh. Umong. Pwede taguan. Batik. Tiruan. Dangan kayo. Isturbo. Halag. Suko ka na ko. Eh, blaro nga pangita ng musketero naman. Pahala ka. Dadaan na lamot kayo. Naadik ka ng musketero. Si Dada, si Guy-Guyon. Kasam lang ko, isun sa bag. Buang, tiro nga na. Dagan pas kuol. Boss, yan ka Sige na, boss. Lagay mo dito. Oh, Tragi! Saan na yung kulambo ko dyan? Ano ko lang, bo? Yung kulambo ko, saan? Malay ko. Dito na ako. Hindi ko napansin yun eh. Ano yung kulambo ko? Hindi ko napansin. Dito, pansin-pansin, tingnan mo lang pag Baka lumakad siya ng mag-isa. tingnan mo lang. Sa pasagilan, pagkunin mo ng kulambo ni mo. Wala. Maayos ka, wala ka dyan. Umalis ko. Anong malay ko doon? Wala nga, oh. Wala. Tingnan mo dyan. Wala nga. Oh. Kusang lalakad lang yun. May kulambo ko dito. Sige na. Okay na. Lamor bate, ano bata eh. Ha? Okay na yung kulambo ko. Sa kita. Lamor pa daw, kita na. Bakser ka sa una? Okay na yung kulambo ko. Ibubuhos ko to sa'yo. Lamor. Ay,
taas ang signal ni Makit. Ano ba na yun? Alam mo na. No, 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 no. Ayun! Sabi hana!